cool. Bata pa ko cool. Ang Call! Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Angkol! Tagol! And Tita Tanya Chinita. Binigay ko po sa customer ko ang aking virginity. Feel good morning sa mga nakatutok na nanonood ng radyo sa programa Mga katas ng nakalipas. Tawagin nyo na lang po akong Wilma. 25. Single mom mula sa Valenzuela City. Nagtatrabaho po ako sa isang shoe brand sa department store ng isang mall. Ang aking pong katas ay tungkol kay Pidong. Si Pidong po, nagtatrabaho naman siya sa isang tindahan ng motor. Alam niyo po, bago pa lang akong single mom. Nahinto po nun ako sa pag-aaral dahil pinag-aral ko muna yung kapatid ko. Kaya ako po, nag-sales lady. Hanggang dun ko nga po nakilala sa Pidong. Customer ko po siya na bumibili ng sapatos. Samahan niyo po akong balikan ang Mga katas ng aking nakalipas. BT1, size 7. Pababa naman dito, size 7, BT1. Pahagis na lang, Trixie, ah. Trixie, wag sa mukha ko. Galit ka na naman sa ganda ko, eh. BT1. At saka pababa rin ng ZALB, size 8. Uso pa ba yung ganito? Size 8, pabagsak ka. Ba't ako inutusan mo dito? Umakyat ka dito sa bodega? Ay nako, kung alam ko, baka mamay isumbong kita dyan, natutulog ka dyan. Dali, bagsak mo na! Miss, excuse me. Ah, yes sir. Yes sir? Ang pangalan mo, Pretty? Pretty po. Pretty? Ay, Wilma po, Wilma. Okay. Ang pretty mo kasi. May size 10 ka nito, pang basketball. Trixie, baka na nga! Dalihan mo, may customer dito. Mas, nakita ko na! May size 10 ka ba nito, pang basketball?
Ay, wala na po niyan eh. Mabenta po kasi yan. Bestseller po yan. Bali, yung display na lang po yung natitira. Size 10 po pala kayo. Ang laki naman. Alam mo! Ganon ba yun? Ganun yun. Kasi yung mga tindahan tayo ng sapatos, kung gano'ng kalaki yung sapatos, ganun din kalaki yung paa. Wes! Alahanin mo, virgin ka pa. Hindi yung paa. Kung gano'ng kalaki yung sapatos, alam ka naman magkaiba sa paa. So, sir, ano pili ka na? Eto, may papakita ko sa'yo. Eto, Ano, marami tawag mo ring... sa akin? Sir, Huwag na, babe na lang. Mars, bakit ba? Mars, pakihagis! Masa! Ay! Ba't masira? Mars, tumama sa ano? Ibang Sorry, shoes. Mas! Sorry, Mas! Sir, ito na lang. Sige, yan na lang kasi may laro kasi kami tapos Hindi ko po naman tinanong. nasira na kasi yung sapatos ko sa kaka-best player ko eh. Kaya, Best player po kayo? Oo, Naku, siguro ang babaero nyo, no? Gwapo na, matangkad pa, malaki pa yung paa, tapos, syempre, star player. yun na nga eh, kung may... Sharpshooter po kayo, no? pero wala nga akong inspirasyon. Mas lalo siguro ako magiging best player pag may inspirasyon ako na tulad mo. Manonood. Pwede naman kitang isama kung gusto mong manood. Naku, sir, sino ba naman ako? Nagtitinda lang naman ako ng sapatos dito. Kung ganyan, ang ganda mo kaya, ba't dito ka nagtrabaho? Pwede ka nga Hindi po ako mag-model eh. maganda. Hindi po ako maganda. Tindera lang ako dito ng sapatos. Sales lady Huwag mo lang na ako. akong iser, tawagin mo na lang akong Pidong. Tsaka, Pidong. pwede ko ba hingin number mo para kung magsisale kayo, Ibigay ko po yung number ng company, yung manager namin. Siya po kasing nagte-text sa mga Di, customer. ikaw na. Di naman, bakit yung manager mo ba yung kausap ko ngayon? Pag may sale kayo, size 10, chat mo agad ako. Sige po. Ito po. Ay, ko na yung FB mo. Messenger. Yun na lang. Para makita mo, wala naman akong iba sa profile. Ako lang yan. Sige po. Sapatos Ito po. na lang. Sir. Ikaw pala yan. Bili po kayo sa akin lagi kasi ngayon kulang ako sa kote. Kailangan ko makakota. Sige. po, Basta sir. pag kukunin ko na tong isang pares na to na size 10. Opo, yan. Ako yan, siguradong sir. magkaka-girlfriend yata ako sa sapatos na to eh. Po? Magkaka-girlfriend yata ako sa sapatos na to. Kasi yung pogi na sapatos tapos gagalingan ko pa maglaro. Kasi meron kaming interstore eh. Tama, sir. Alam mo sana mahanap mo yung tamang tao para sa'yo para Hanap ma-inspire ko ka na. lang. Hanap ko na. Chat mo ako ha. Sige po. Ingat. Oh. Pakibayaran na lang po sa cashier. Ihatid ko pa po ba kayo sa cashier? Doon po sa cashier for open po yun. Atid mo ko. Marami akong customer, sir. Wala naman eh. Sige na. Hindi ka na. Tara. Samahan mo na ako. Po ang ilang linggong pagchat-chat ay nagkita na kami ulit ni Pidong pero sa ibang lugar na. Dito lang tayo kasi. Lamig kasi ng aircon dito. Oo. Pero Lang din, sinabihan lang din ako ng kaibigan ko dito. Ngayon lang din ako nakapasok dito. Parang may ito pa yung lagi ko Parang may mga cherry blossom, no? Opo. Lagi ko kasi itong nadadaanan. Ito palang itsura ng nung ng motel. Hindi ko kasi alam yung Hindi loob. naman to motel. Ano lang naman to? Inn. Iba po ba yung inn sa motel? Iba yun. Ano? Ikaw, Ba't po kayo nakatingin sa akin? grabe ka sa chat ha, pero pag sa personal, napakamahihain mo pala. Hindi naman, sir. Huwag niyo pa akong tingnan ng Sir? ganyan. Ano ko ba, sir? Kala ko ba tayo na syempre, sa chat, tapos dito? Syempre, iba to eh. Ganun talaga ako. Sa chat lang ako madaldal. Sa personal, ako, tahimik sa umpisa.
Sa umpisa lang. Joke lang. Talaga. Yan yung gusto ko. Medyo, talaga, Pidong. Medyo ano ka na. Kampante ka na ba sa akin? Pidong. Natatakot ako kasi. May sabihin ako sa'yo. Masikip pa ako. Uy! Dandanin lang. Huwag bahala. Nakakahiya kasi baka may Ka na mahiya. pa ako eh. Ka na mahiya. Ako na bahala sa'yo. Sige na. Tatakot ako kasi. Ang matakot din naman kita anuhin eh. Wala pa nga eh. Parang baka masakit. Ba't nanginginig yung tuhod mo? Kasi hindi ako sanay. Ano ba? Kiss lang yung mga high school ako. Sige na, ako na bahala nga. Pidong. Pidong! Nasundan pa po ng nasundan ang pagbabembing namin ni Pidong. Na-fall na po ako sa kanya. Ganun pala yun, no? Mafo-fall ka talaga kapag nag-sex kayo. Pero nagulat po ako isang araw. Hindi na po nagparamdam si Pidong. Hindi niya na po sinasagot yung mga tawag ko sa chat po. Hindi na po siya nagre-reply. Hindi ko rin alam kung saan siya nakatira. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Sobrang sakit kasi iniwan niya po ako. Ginost niya po ako. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Tapos po, may manliligaw po. Pakalandi. May manliligaw po ako si Edward. Dahil feeling ko kailangan kong gumanti at gusto ko talagang gumanti dahil ito na lang magagawa ko ay sinagot ko po si Edward. So eto na nga. Go, let's go. Edward. Edward. Oh, yeah. Edward. Masikip yan. Masikip yan. Matagal na yan hindi nagagamit. Pambola sa'yo. Edward! Nabuntis po ako ni Edward. Kaso, akala ko totoo siya sa akin, pero hindi niya po ako pinanagutan, tinakbuhan niya po ako. Kaya po ako naging single mom. Sabi niya hindi sa kanya tong batang to. Hanggang po nagkaroon ulit kami na. Nag-usap ulit kami ni Pidong. Totoo ba yan? Oo. Buti naman nakipagkita ka pa sa akin. Gusto ko lang mag-sorry sa mga ginawa ko sa'yo. Tsaka naging... Kahit alam ko namang may anak ka na eh. Ini-stalk pa rin kita sa Facebook. Talaga? Ibig sabihin... Sorry kung binlock kita nun, pero gumamit ako ng ibang account ng kaibigan ko para makita kita. Tapos, miss na miss kita. Talaga, Pidong, mahal mo ako. Pidong, paano yan? Tama ko, mahal talaga kita. May anak na ako, Pidong. Wala akong pakialam. Tanggap ko yung anak mo. Tanggap Dapat mo? kasi akin na lang yan eh. Dapat binuntis na lang kita doon. Ang tanga-tanga mo, Pidong. Huwag mo sa na yung sarili mo. Mahal kita, Pidong. Mahal kita, Pidong. Huwag mo sa mahal naman kita. Pidong. Matapos na naman po ang ilang buwan naming pagkikita ni Pidong ay nawala na naman siya na parang bula. Kaya kinlaro ko na po sa kanya kung ano ba talaga kami. Pwede pong makausap si Pidong. Andito
Nandito po ba si Pidong? Sabi niya wala daw siya pero andyan ayan o. May customer? Pidong, pwede tayo mag-usap, Pidong, saglit lang. Teka lang, ba't ka nandito? Pidong, may kailangan lang akong tanungin. Pidong. Ba't ka nandito? Ay, sir, yung motor niyo po, sir. I-release na natin ngayon, sir. Pwede ba kabilisan, ha? Yes, sir. Pidong, kausapin mo muna ako, please. Mga Parang customer, ba't ka- Pidong, sabi mo mahal mo ko, di ba? Bakit di ka na naman nagpaparamdam sa akin? Pidong, kala ko ba tanggap mo ko? Ano ba nagawa ko? Di ba sabi mo, tayo na ulit? Pidong, bakit di mo ako sinasagot yung mga tawag ko? Di mo ako kinakausap? Sandali nga, sabi ko sa'yo, di ba? Magkita lang tayo. Antayin mo lang ako pag... Busy nga ako eh. Pidong, Kita mo na yung customer ko, ang dami oh. Pero sabi mo, magiging ama ka ng anak ko at saka magiging maayos na tayo. Seryosohin mo na ako, Pidong. Di ba sabi mo, babawi ka na sa mga pagkukulang mo nung una nung ginos mo ko. Pidong. Teka. Saan ba ako Wilma, nagkulang? sorry ha, pero may anak ka ni. Siguro kung hindi ka pa nagkaanak sa iba, baka pwede pa tayong maging okay. May anak ka na sa iba eh. Di ba sabi mo tanggap mo ako? Tinry ko. Sinubukan ko eh. Pidong. Pero wala eh. Pidong. May anak ka na eh. Pidong, di ba sabi Kasalanan mo yan. Kasalanan mo. Kung hindi ka Pidong. nagpabuntis sa iba. Nung nawala ako sa buhay mo. Ha? Kumirengking ka sa iba eh. Pidong, matunawin sa akin, Pidong, sabi mo, mahal mo ako eh. Papanagutan mo ako, Wala Pidong. nga. Pidong. Sinabi ko na sa'yo eh. Pidong, halika na mag-usap tayo. Pidong, halika mag-usap tayo. Pidong, please, parang ama mo Wala na naman. nga. Manang, Pidong! Aray ko ba? Sinipa kita ba? Asipa ba sa pala? Aray! Kailag ako. Bagay sa'yo yan! Bayang, dyan sa young boys mo kita sinadya ka na! Kakasuhan kita! Kasuhan mo! Wala kang kwenta!